Karon says, sugdi na imong bizdok uban kang kapuso actor John Fair. Usa ka makalingaw nga morning ang dalit namo kaninyo mga kapuso kay makauban nato si kapuso comedian John Fair. Hello Sir John, maayong buntag. Maayong buntag, Cecil, at sa mga lahat ng taga Cebu. Hello po, namimiss ko na kayo. We miss you also, Sir John. Thank you so much for granting the interview ngayon. Kumusta ka na po? Ano yung pinagkakabisihan nyo ngayong quarantine? Ngayon quarantine, syempre, unang-una, wala naman work kami, wala pang taping. Ang pinagkakabisi ako dito is small business ko. Meron kaming nagbabarbecue kami, meron kaming mga sandwiches na tinitinda. At sometimes, ang ginagawa ng Kuya John mo ay nagde-deliver. Delivery boy na ako. Wow, grabe. Aside na talented ka talaga, Kuya John. Aba, ngayon may business ka na din, nag-online ka na din. Kailangan. Ano yung mga naging challenges po sa online business nyo ngayon? Well, ang naging challenges lang naman sa akin yung syempre yung meron pa kasing virus, so mag-iingat ka. Pero ang kagandahan naman dito, kahit konting pasok ng kita, meron tayo, tuloy-tuloy lang yung kita, at syempre yung dapat magiging busy ka. Ang hirap pag hindi nagiging busy, kung ano-ano naiisip mo di ba? So kailangan maging busy ka, at mabuti na lang nandiyan dyan yung small business. Ay, ang galing naman po. Good luck po sa small business niyo po, Sir John. Kuya John, kilala ka talaga sa husay mo sa comedy. Ngayon ba na may malaking pagsubok tayong lahat, paano niyo po nagagawang magpatawa pa rin po sa mga kapuso natin despite everything? Well, di ba may kasabihan nga, laughter is the best medicine. Di ba? Kahit paano, dapat may humor ka pa rin sa puso mo, di ba? Minsan nga, may nababasa ka sa Facebook, yung mga memes, di ba? Pandemya na, biglang may mga sumisingit-singit pang mga nakakatawa. Dapat ganun lang. Take it lightly. Stay positive. What I mean is, stay negative sa sakit, pero positive ang pag-iisip. Oo, tama ka nga doon. Importante talaga yan for our mental health, our mental being. Correct. Kuya John. Kuya John, pag-usapan natin kasi yung mga regional events that you did dito sa buong Pilipinas, especially dito sa Cebu, di ba? Kasi you really have the heart for the Philippines, lalo na yung mga regions natin na pinasyal mo talaga ng husto through GMA Regional TV events. Ano yung mga di mo makalimutang experiences dito sa Cebu and sa other parts din ng Central and Eastern Visayas? I like colorful things. Yung sa paligid ko, gusto ko colorful. Kaya pag napupunta ako sa piyesta ng Sinulog, lalo na sa Cebu, natutuwa ako, naging parang family niyo ako. Congratulations din po, Kuya John, kasi 10 years na po ang Pipito Manaloto. Ano po yung naging sikreto niyo po? How does it feel po na naging parte ka sa success ng longest running show dito sa Philippine TV? Nako, ako po ay sasabihin ko na po na blessed po ako, yung mga kasama ko, sila Bitoy, lahat ng cast ng Pepito, staff, lahat po, yung creatives, napaka-blessed po namin na tumagal kami ng 10 years. At still, tinatangkilik pa rin kami ng mga tao dahil sa magandang value pinapakita ng palabas na to. Maraming salamat po. Nako. Thank you Lord. Thank you po sa inyo. Thank you. And Kuya John, Pipito Manaloto is also part of the top 10 most watched shows dito sa Philippine TV kasi bawat episode nyo po may kapupulutan po talaga ng mga aral na pwede sa mga bata and matatanda. Ngayon po na sinubok tayo ng pandemic, ano yung mga importanteng values po na kailangan talaga nating mga Pinoy? Yung pagiging responsible, lalo na ngayong pandemic, no? Kasi ito hindi naman magagampanan lang ng gobyerno natin, hindi magagampanan ng mga LGUs natin, dapat nasa family yan, sa loob ng pamilya, kung paano magiging responsable sa pag-handle nitong pandemic na to. Ngayon po na may plano pong magbalik taping na ang Pipito Manaloto, ano po yung mga sorpresa na hinahanda nyo po for all the viewers? Naku, alam mo yung sorpresa? Ano Surprise! na? Tama. Ano pa nga ba?
Yes, ito paghahandaan namin, meron ng nagaganap na paghahanda. Basta ang ma-assure namin sa inyo, magiging patuloy namin pasasayahin kayo, patuloy namin magbibigay kami ng aral sa bawat pamilya, patuloy namin patatawanin kayo every Saturday. Yan po ang maipapangako namin sa inyo. Ayan, excited na kami dyan sa Pagbabalik TV ng Pipito Manaloto. Let's invite po, Kuya John, our Kapuso viewers to watch Pipito Manaloto. And of course, yung mensahe mo din po sa lahat ng mga kapuso natin. Sa pagbabalik ng Pipito Manaloto, ako, malapit na. Hindi ko muna sasabihin sa inyo kung kailan, pero malapit na. Nahahawakan ko na po. Ayan na po. Malapit. So, sa lahat po ng mga tumatangkilik ng Pipito Manaloto, maraming salamat po ulit at sa pagbabalik ng Pipito Manaloto, abangan niyo po kami. Abangan talaga namin yan, Kuya John. Daghang salamat for joining us this morning. Salamat. Ingat Ingat. kayo. Stay safe. Ugmokad to si John Fair, mga kapuso, nga may paambit nga nato sa ilang pagpangandam sa pagbalik taping na unya sa paborito natong tanan, ang Pipito Manaloto. Ug mobalik pa ang GMA Regional TV Live.